Yeah, what's up? Hola, kamusta mga Tatak? KMac, nandito na naman tayo para sa isang malupitang mukbang. Baile de favela, bailão, baile de favela. Grated Parmesan cheese, yes. Alright, welcome back to my channel guys. It's me again, Kevin Maka. At nakikita nyo nga sa harap ninyo, magmumukbang na naman tayo. Alright, yeah, let's go! Nung huling gumawa ako ng PANCIT CANTON mukbang, yun yung cheesy PANCIT CANTON. Sobrang daming nag-bash sa akin. At kung bakit ako nakabandana, kasi nga, uy. Wala, hangin lang yan guys ha. Hangin lang yan guys. Okay, wait lang. Open natin konti. Guys, sorry kung may maririnig kayong may construction sa kapitbahay namin, kaya kung medyo maingay, pasensya na. Ayun nga, inuulit ko guys. Dun sa last vlog ko na yun, matagal na yun. Sobrang daming nag-bash, ewan ko kung bakit. Pero aminado naman ako dun na awkward pa ako mag-vlog nun. Nag-uumpisa pa lang ako nun. Pero salamat dun sa mga naka-appreciate. At dun sa mga nag-bash, salamat pa rin. Ito, gumawa na naman ako ng bagong content para pwede nyo ring i-bash. Welcome kayo guys. So, ito na nga. First time ko ginawa to. So, pinakita ko nga nung intro kung paano ko siya ginawa. Para sa mga bago lang dyan sa akin channel, please follow me on my social media accounts. And please like and subscribe kung magustuhan nyo to. At kung hindi, okay lang guys. At ito na, titikman na natin. Huwag na nating patagalin. Let's go. Ako nagluto nito lahat guys ha. Piniritong itlog. Yan, perfect egg. Yeah, well, ganyan yung gusto kong egg. Tostado yung ilalim. Pero basta may juice pa yung yellow niya. And yung sardines natin, Spanish sardines yung nandyan, available. So yun yung ginawa natin. Dapat talaga ang sardines na gagamitin ko, yung red sauce yun. Pero try na rin natin to. Tapos nilagyan ko nga ng grated Parmesan cheese to. So ito na, excited na ako. Guys, ang bango promise. Medyo maanghang. Guys, ang ginamit ko, sweet and spicy tsaka yung regular. Yun yung combo na gusto ko lagi. Slice natin yung egg, guys. Ooh! Sarap ng egg. Inisin ko siya konting-konti lang. Promise, hindi ko alam kung ibabash nyo pa to guys, pero between to tsaka dun sa cheesy PANCIT CANTON na ginawa ko nun, nakabandaan na din ako dun. So feeling ko, andito yung swerte. Ito yung nagpapaisip sa akin ng mga niluluto ko. Another Tatak KMac na naman. Cheesy sardines PANCIT CANTON. Boom! Sarap. Ang sarap. Parang napasarap pa nung
Spanish sardines yung ginamit ko. Parang mas maganda nga yung Spanish sardines kasi hindi na wala yung pagkalasa ng pancit canton, yung regular tsaka sweet and spicy, nandun pa din. Tapos, yung sauce ng Spanish sardines, hindi siya nangingibabaw, alam mo yun? Talaga nag-blend siya, tamang-tama, sarap. Yung ano niya, lasa niya guys, medyo maanghang ah. Sarap. Simpleng-simple lang guys, ang daling gawin. Pwede niyong gawin. For sure, kaya nyo rin to. Dali lang guys, ang bilis lang. Solid. Kain tayo. Guys, comment down below kung tinry nyo, tsaka kung nasarapan kayo. At kung may suggestion pa yung pwedeng gawin natin sa pancit canton, gagawa ulit tayo. Panalo to guys, walang halong biro. Kung di naman masarap, sasabihin ko. Ano pa yung nag-level up na pasta na, pero pancit canton yung basta. Try nyo na lang. Alam mo ano yung pinakamahirap na part dito? Maghugas mamaya. Ang sarap. Sarap guys. Ganun pa lang kaanghang, inisipon na ako. Yung itlog, yung sardines at yung itlog. Sarap. Ang bilis lang eh. Tama-tama lang guys, promise. Kung may tinapay kayo, pwede to simutin nyo. Last. Taob. Yun lamang guys. Maraming salamat. Naubos natin. Ang sarap. Ang sarap. So yung kung gaano kadami guys, syempre depende sa inyo yun. Kung gaano kadami yung gagawin nyo. So, that's all for today, guys. At kung bago lang kayo sa aking channel, guys, please subscribe. Panoorin nyo din yung ibang mga contents ko. And please don't forget to follow me on my social media accounts. Yun lamang, guys. Adios, amigos. Peace. I'm out.